Idol, mga untadol. At tayo, manok. Liog. Sabaw. Ako sa dito kay nasa pasensya kinala mga driving instructor nila nasa pasensya kay hindi kasagaran sa pagtutubuan mga dahil yung mga condition pre beginners yun mga tao pre pre nakay ka balikan na ito na sa ka ay hindi mas pre ali yan pwede din ako bumalik sa sudan kaya nakakadali kung mga gusto mag-drive dito. Muna kung gibuha ko, driving instructor ako, Mga ka pa rin. Isip ko kung pare. Kung ba ang dito man. Ano mga patulog? Mahal magpatulog ang drive? Tulog ka rin kung drive rin niya. Hindi na ito ang drive niya. Driver ka struktura ko na. Ano ba? Ang saya. Dako kay diferensya yan, pre. Wala pa tamang ka kung pare. Sa gabay akong bata, pre. Ako ang misyon na makamako ko mo, pre. Kung sama nyo na yung mga sakyanan na, pre. Ako tidali sa mga chase na, pre. Sa kaya sinod, pre. Ikaw, pre. Kamalong di ko, pre, nga. Dugay ka mo. Dugay ka mo, pre. Kung balsa si mo, papa daw na. Ang kanal ka ba, pre. Ang kinig sakyanan, pre. Gamay na din. Gamay na din. Diferensya.